Okay, amazing day mga ka-GMC. Ayan, so kung kayo naghahanap ng murang bike shop dito sa Camarines Sur, ayan, so located po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po, pwede nyo kaming i-google map. Ayan, GMC Bikes Bicol. Dito lang po kami sa tapat ng Shell Gasoline Station. Ayan, so isa na natin kung ano yung mga available dito. So alamin natin, so daming murang bikes dito, no, na presyong Cavite area natin. Amazing day mga ka-GMC. Ayan, so welcome back to my channel. Ayan, so GMC Bikes check is now available dito sa Bicol area. Ayan, so kung kayo naghahanap ng mga murang bisikleta o naghahanap ng mga budget na mga mountain bike, road bike, fixed gear, kids bike, ayan, si GMC Bikes check is available na po dito. So pwede nyo kaming i-google map. Ayan, search nyo lang siya po yung bike shop natin, GMC Bikes Bicol. Ayan, so located po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan, so kung kayo naghahanap bandang Pili, ayan, malalapit sa amin, Tigaon, Goa, Sangay, ayan, kahit yung mismong Eriga, malapit yan dito sa atin. Ayan, so GMC Bikes Bicol, pwede nyo kami Google Map, GMC Bikes Bicol, located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines. So umpisa na natin kung ano nga ba yung mga available na bikes dito. So open na po tayo dito. Ayan, so mga followers ko dyan sa Cavite area, so andito na po ako dito sa GMC Bikes Bicol, Ocampo, Camarines Sur. Located po ito San Francisco. Bisa na natin i-implement kung ano yung mga bikes na available dito. Pero bago lahat, please like and subscribe. Okay, meron tayong mga naka-display dito sa labas. Ayan, so meron ako ditong Gent 106. Ayan, so ito po ay road bike, naka 3x7 speed. Ayan, so 4,200 pesos lang po yan. Meron ka ng road bike. Ayan, nagawa ni Gent. Meron din po ako dito, Gent Aurora na naka rim brake. 4,700 pesos lang po yan. Ayan, so dito sa labas siya, no, available. So nakikita yung display, 4,999. Road bike na po yan, si Gent 107. Ayan, so pwede nyo kaming i-google map, GMC Bikes Bicol. Ayan, so may sa labas, merong mga naka-display ng mga pang kids bike, good for 2 to 4 years old. Ayan, so 4 to 7. And sa mga gusto mag-walk-in, meron tayong option of freebies or discount dito sa atin, no? So punta lang po kayo. Ayan yung sample natin. Search nyo lang po kami, GMC Bikes Bicol. Located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan. So dito sa gilid, no, bandang left side, dito meron tayong mga naka-display dito. Dito pa lang po yung mga naka-display ko. Ito pa lang yung naunang mga batch ng mga bikes dito sa atin. So soon, paratingin natin yung mga medium quality na talaga. So ito, mga magagandang klase na to na napakamura. Ayan, so budget friendly na mga mountain bike, road bike dito sa atin. Ganun din sa mga kids bike syempre. Ayan, so ito yung katulad ng mga naka-display sa labas. Ito yung mga variation ng kulay. Ayan, Gent 106. Ayan, so meron tayong black with red. Okay, black with blue. Ayan, the same time meron din po akong black with white color. Ayan, so napakaganda niyan. So meron din ako dito, ayan, si Gent Aurora. Ayan, so isang variation ng kulay niya doon sa labas ay parang mint green. Ayan, so dito meron blue, ayan, dark blue, tsaka meron din white. Ayan, so meron din ako dito, ayan, Gent 890 Gent Aero. Ayan, so 6,200, naka 2x7 speed. Naka Shimano thumb shifter na po yan. Ayan, 6,200 pesos. Ayan po yung available ko na kulay. Meron din ako dito, Gent 107. Ayan po. Meron pa po tayong kompleto pa yung kulay natin. Meron tayong green, blue, black, tapos itong kulay gray, no? So 4,999 pesos lang po yan dito sa atin sa GMC Bikes Bicol. Ayan. So meron din ako dito. Ayan, Gent 105. Ayan, fixed gear. Ayan, so ito 5,700, alloy frame na po yan, napakaangas niyan. Meron din akong Luanda Fixie, 4,200, steel na Fixie na si Luanda. Okay, so dito sa kabila, meron ako dito 29ers. Kung naghanap lang kayo ng mga murang 29er, meron ako dito. Ayan, 4,900, Gent naman, meron mo 29er, naka 4,200 pesos ka lang. So meron din akong Pro Max PM 17, 29, Pro Max PM 18.
Ayan, Promax PM17, 27.5. Ayan, Rhino JX. Ayan, so available po sa dalawang kulay. Ito naka-hydraulic, naka 1/9 speed na po yan. Okay, so dito naman, meron din naman ako mechanical na 27.5, mechanical disc brake alloy frame, naka 3/8 speed, alloy na yan, mechanical, 5,999. So option nyo po yan, kung pwede pong less 200 or yung freebies natin. Napakaganda ng freebies natin, no? Sobrang dami. Ayan, so meron din ako dito 27.5, ito ay si Gent 894, ayan, 4,200 pesos. Yan, biruin mo, mga less than 5,000, meron ka na mabibiling mountain bike dito. Meron din akong Gent 892, Gent 3/8 speed alloy frame na po yan, 26ER. Yan, so meron yan dito. Maghanap din kayo mga less than 4,000 pesos na mountain bike. O yan, 4,000 pesos, no? Mga 4,000 na pesos dati na mga mountain bike dito sa area ng Bicol is mga nasa kids bike pa lang yan. Meron din tayo dito, 3,900 lang po. Meron ka ng mountain bike size 26. Yan. Meron din akong 3,999. Meron din akong 3,999. Ayan po si Gent natin na mga mountain bike. Meron din ako Rhino. Ayan, 4,999. Rhino 801. Naka 3/7 speed. Yan, meron din ako dito ang Rhino 802. 5,200. Kids bike available. Ayan. Napakarami yan. Pwede nyo pagpilian pang kay ate, kay kuya, kay bunso. Meron akong good for 2 to 4 years old. Meron din po akong good for 4 to 7 years old. Pang kay kuya, pang kay ate, worth. Ayan, so isa-isay natin. Ayan, meron ako size 12. Ayan, 22. Size 16, 26. Pang kay ate. Ayan, halos lahat yan pang kay ate, no? 2,600. Yan. So may discount pa yan pag walk-in dito sa atin. The same time kung followers kayo ng GMC Bikes Bicol. Ayan. So meron ako mga kids bike, mini MTB. Ayan, katulad ng sabi ko, no? So sa mga 4,000 pesos na nabibili nyo, eto, pang kids bike. So sa akin, pang adult na. Ayan. So meron din ako pang kay kuya, 2,800. Ayan. So mga kids bike natin, size 16, 4 to 7 years old. Ayan, available po yan dito. Marami kayo pagpipilian. Yan pa lang po. So, open tayo dito. GMC Bikes Bicol. Yung dating nasa GMC Bikes Cavite. Andito na tayo sa GMC Bikes Bicol. Located po tayo sa Ocampo, Camarines Sur. In front lang po kami ng Shell Gasoline Station. Pwede nyo kaming i-Google Map. GMC Bikes Bicol para sakto yung location. Ayan. So, dito papakita ko sa inyo kung saan kami banda. Yan, kung galing po kayo ng Pili, Naga, yan, may dumadaang bus, saka jeep po dyan, no? So, bandang left side kami. Madali lang kami tandaan. Tapat na kami ng Shell Gasoline Station. Pagaling naman kayo ng Tigaon, Goa, Lagunoy, Sangay, kahit yung Iriga. Ayan, so, San Jose, no? Bandang right side naman kami. Tapat pa rin kami ng Shell Gasoline Station. So, pwede nyo kami puntahan. Ayan. Sa mga nalilito, pwede nyo kami Google Map, GMC Bikes Bicol. Located lang po kami San Francisco. Ayan, so mga naghahanap ng mga murang bilihan ng bisikleta dito sa Camarines Sur area. And meron na tayo. Dito na si GMC Bikes Bicol magsiserve sa inyo. Thank you po and God bless.